Hello Luzon, Visayas, and Mindanao, and to all over the world. So good morning to all. So for this video and for today's vlog, guys, ay anong nangyari ni Kuya Renz? Parang ano na guys, yung ano ko yung bibig parang ano talaga kasi before tayo mag-start guys, kung anong gagawin natin ngayon is may nagsasabi guys na mag ano daw ako, mag-Tagalog daw ako kasi mas mabuti daw yung mag-Tagalog kaysa mag-Bisaya. Pero yung ano ko guys, yung gusto ko talaga is mag-Bisaya kasi pag mag-Bisaya ako guys is malalagyan ko ng twist na funny kasi kung mag-Tagalog ako guys is hindi ko malalagyan ng funny yung mga face reaction ko, ganon. So, ngayon for today's vlog is tatry ko Tagalog ngayon, yung challenge ko na mag-Tagalog na babasahin yung mga comments nila guys about myself kasi nakita naman natin guys no, yung mga Facebook post ko na maraming bashers na binabash ako. Tapos yun, sinishare ko sa Facebook. Tapos may nagko-comment lahat. Maraming nagko-comment. So ngayon ay babasahin natin ngayon yung mga comments nila guys kasi na-appreciate talaga ako ng mabuti. Hindi lang ako na-appreciate guys. Ano din, parang na-motivate din ako sa pag-vlog ko. Parang na-motivate ako sa sarili ko na wow, may mga tao pala na nagmamahal sa channel ko at nagmamahal sa self ko. So ngayon guys, for today's vlog ay babasahin natin yung mga comments nila kasi ano guys, parang ano guys, yung mga comments nila ay binigyan ko ng halaga, binigyan ko ng value sa aking sarili kasi parang ano guys, yung mga message nila or comments nila is parang nasa puso talaga guys. But before sila nag-comment guys is parang iniisip nila before sila nag-type, iniisip nila kasi parang parang sinaloobin nila yung pag-message para sa akin talaga. So for this video, for sharing guys sa mga bashers ay ginawa ko talaga itong vlog guys kasi hindi lang ako na nakaganito na maraming bashers. Alam ko din na meron din sa inyo dyan na nagbabash sa inyo. Pero may nagsasabi talaga guys na bashers is more viewers, sabi nila. So magsisimula na tayo guys. So unahin natin si Sarang Hyunans. Wow, yung pangalan guys is parang nasa Korea na guys, Sarang Hyunans. Parang si Sarang Hyunans guys is classmate ko to, si Naneth Mantika, yung name talaga, full name niya. So sabi niya guys, ayaw padalaan na basin na suya rana nimo. So sabi niya is hindi daw ako magpapadala sa mga salita niya, yung mga message niya sa akin kasi baka raw is nainggit siya sa akin na ganun ako, na ganun ako nag-deliver sa mga vlog ko, sabi ni Sarang Hyunan. So salamat sa iyo Sarang Hyunan sa iyong comments na parang parang na heart heart attention sa charot. So, salamat sa iyo, Sarang Hyunan. So, next tayo kay Los Pipi Alingig Kuyag. Sabi niya, ayaw padalaya, pasagdir na, di man gyud mawala, nang ing-ana, himua lang, nag-motivation, laban lang, di lagi ka papasagdan ni God. So, sabi niya is, hindi daw ako magpapadala sa mga sinasabi sa bashers, kung sino man yon. Tapos, hayaan ko na lang daw siya, kasi wala din naman akong magagawa sa kanya kasi sa sarili naman niya yung mga desisyon na binabas ako. So, laban lang. So, lalaban daw ako. Tapos, daw, yung mga bash niya guys is, gawin ko daw yung motivation para daw magpatuloy at mamotivate at ma-strong ako sa kanyang binabash. Sabi ni Losepe Alingig Kuyag. Next tayo kay Marlene Hinampas. Halakin sa manaoy na suya rana nimo ren sagdi na sila mga insecure. Sabi nila, ang daming motor guys dito. Sorry guys kung maraming mga mga ingay-ingay kasi nandito talaga ako sa malapit na kasi marami talaga ditong mga motorcycle like that dito sa bahay namin. So next kay Marlene, yun nga. Sino daw yon? Sabi niya tapos daw, hayaan ko na lang daw siya kasi insecure daw siya sa akin. So, maraming salamat sa iyo Marlene Hinampas. So, next tayo kay Christine Kate Pernia Kilaton. Sabi niya, don't give up. So, hindi daw ako mag-give up sa mga ganyan-ganyan na bagay. So, next tayo kay Kaday Lawrence. Sabi niya, kaya mo yan sir. Sabi ni Kaday Lawrence. So, next tayo kay Bankiri Goryoso. Sabi ni, laban lang. Sabi ni Bankiri Goryoso. Next kay Ella J.
Kabelty Misia, sabi niya, don't mind them, make it as motivation. Marami pang taong willing manood at maging inspirasyon yung vlog mo. Don't waste your time for them, sabi ni Ella J. Kabelty Misias. So next, kay Giselle Hapus, sabi na don't give up. Next, kay Lorivel Reyes Butlig, ayaw na sila pansina mga suyaon rana padayon sa imong pangandoy. So sabi ni Lorivel is, wag ko daw pansinin yun kasi pag pansinin ko daw yun guys is parang guys, possible is malolow ako, i-stop ako sa pag-vlog. So padayon sa imong pangandoy. So patuloy ko raw yung mga dreams ko sa pag-vlog. So next tayo kay Leonila Gopio, sabi niya i-report na siya. Sabi, i-report ko daw, sabi ni Leonila Gopio. So sabi pa niya, bullying asabay na ang anak ni Jabi kay litkan. So sabi niya, bullying daw. So tama naman guys, yung bashers is talagang bullying talaga niyan. Pero natural naman talaga guys na pagpapasok tayo sa mga media is may mga ganyan talaga na bagay. So sabi niya is ilabas do yung mukha kasi niya liliktan yung dunggan. So next tayo kay Renato Kilaton. Ayon na paminawan ng hangin, idol kitang mga tabanog nang need ta og hangin, dili ta mo ibabaw kung walay kusog nga hangin. So sabi niya guys, itong words niya guys is pasambingay. So it's Bisaya version talaga yung pasambingay niya. So ita-translate ko na lang to into Tagalog. So sabi niya is wag ko na raw ayaw paminawa, so hindi ko na daw pakinggan yung yung sabi ng mga tao na ganun kasi parang guys, yung message niya is parang kinukumpara yung saranggola at saka tao. So yung saranggola daw guys is hindi lilipad kung walang malakas na hangin. Tama naman guys, hindi naman lilipad yung saranggola kung walang hangin. Ganyan talaga yung tao guys. May mga tao talaga na crab mentality. Yung guys, yung mga tao na gustong umangat pero may mga tao talaga na guys, parang gusto nila na pabababain ka. Imbis nangangarap ka guys na umaakyat, tumataas, pero sila ay parang binababa ka, ganun step by step. So next tayo kay Felicity F. Chris Raim. Natural ra na maura na pasabot nga sikat na kakainaaman kay bashers, di ba? Remember sikat nga artista o vlogger, di ba? Gaman og issue bisan gamay ra sayop kay nga na man ang life, make it an inspiration na lang nga the more you have bashers, the more you have viewers. Kay curious man na sila sa imo life, mao sige nag-watch sila sa imo video, sige update sa imo kay mga suyaon man. Lo, grabe yung message ni Felicity F. Chris Rain. So sabi niya guys is natural lang daw talaga na ganito na may bashers ka kasi the more bashers, more viewers. So remember daw kasi guys, totoo naman guys na sinasabi ni Felicity F. Chris Rain kasi yung mga sikat na vlogger or mga artista guys, may mga bashers talaga sila guys. Bago sila sisikat guys is may mga bashers talaga sila. So yung bashers din guys is nakakatulong talaga din sa atin yan kasi nagvo-views sila sa atin kasi nag-o-observe sila kung anong ginagawa mo, anong life mo, anong standard life mo. So curious din sila guys kung nung standard ability ng who you are or kinsa ka. So next tayo kay parang guys, yung kang Felicity F. Chris Rain parang na nunusbid ako. So next tayo kay Felicity F. Chris Rain pare. Next time, don't mind them, just stay humble and do what makes others happy. So tama naman guys. So next tayo kay Christy Reyes Butlig, don't mind them, continue lang gihapon sa onse na sugdan ni mo himuan ng inspirasyon. So sabi ni Christy guys is don't mind them. So continue ko na lang daw guys yung ginagawa ko kung ano yung nasimulan ko. So tama naman si Christy Reyes Butlig guys. So lang salamat. So next kay Lorivel Reyes Butlig again, ayaw na tagda kay ang taong ingon ana suyaon ra na kana bitaw ikasakit niya ang naiijang isikataw na niangat ayaw na pansinadoy kay kana nga klase nga ta wala na laing na mabuhat og usa pa di na nidya kaya ang imong mabuhat mo ang anara siya kautob ang pagpanghilabot ipakita na dili ang sama nidya ang makaguba
imong pangandoy. So sabi niya guys is hayaan ko na lang daw guys yung mga sinasabi ng bashers, yung mga bashers. Tapos ano guys, wala daw magawa yung mga bashers guys sa kanilang buhay, kaya ano pinagkaala anong tawag diyan. Oy, ang hirap talaga magtagalog guys. Ano, walang magawa ang mga bashers talaga guys. Aalaman or anong tawag yun sa nang murag kuan guys, yung tawag yung kanabitong sakit niya ang naijay sa katao ingay na kung sino yun sila nito na wala ay mabuhat. So murag parang ano guys, yung bashers parang parang yung pinopoint niya guys is yung mga tao talaga na walang nagawa sa buhay, yung yun lang yung mga kung may tao parang pinupush na tapos binabash siya, parang walang magawa talaga yung sarili niya, parang sa iba lang tao siya nag-react or nagtutumingin or nag-judge sa ibang tao. So sabi niya, so ipakita na dili ang sama na ang guba sa imong pangandoy. So next tayo kay Chill Kilaton. Ibig sabihin niya malapit ka nang sumikat dahil may bashers ka na. Bashers ang napapasikat sa mga vlogger ngayon, kaya kung ako sa'yo, huwag kang umayaw at mas pagbutihin mo pa. Good luck. So sabi ni Chill Kilaton. So next tayo kay Marvin De La Serna. Laban lang ren, sabi ni Marvin De La Serna. So next tayo kay Samgyupsal. Stop minding bashers, just thank them na kahit puro negative, sinasabi nilang nag-view pa din sila. Tama naman. Being criticized is normal as a vlogger. Tama. Yan mga ganyan, wala pa yan sa mga darating na unos. Ngayon dahil walang kwenta ibas niyan ay napapatalo ka na. Paano mo ma-overcome ang mas mala pa dyan as you receive criticism? Use it as strength and inspiration. That's life. Let them realize someday about their mistakes. Continue making vlogs and we'll support you. Sabi ni Samgyupsal. So tama naman yung comments ni Samgyupsal. So next tayo kay Cancors Raiko. Padayon lang doy unsa imong gusto, ayaw tan-aw sa hadlang imong pangandoy. So sabi niya guys is ipagpatuloy ko lang daw guys. Tapos hayaan ko na lang daw yung mga tao na ganyan. Ipagpatuloy ko na lang yung mga pangarap ko sa buhay. Next kay si Relina Cotilla Sinampas. Ayaw napansin na kay samot na o ganahan o pang bash nimo, ayaw pansin na. So sabi ni si Relina guys is wag ko na daw pansinin. Tapos kasi kung pinapansin mo yung mga binabash ka guys is parang ano guys, parang ginagrabe nila. Kung sa ano pa guys, parang binabash more ka pa. Ang ingay talaga dito sa labas guys. Parang hindi sila na nag-vlog ako dito. So next tayo kay Net Castillo. Itutuloy yun nandong, wag kang mapadala sa mga tao. So tuloy ko lang daw, sabi ni Net. So, tapos hindi ko raw mapapadala sa mga salita nila. So tama naman sila. Tama naman si Net. So next si Kuray Nukalan Christina Morgan. Laban lang good, ayaw pada sa mga taong way kwenta. So lalaban ako guys, sabi niya, tapos hindi na ako mapadala sa mga taong walang silbi, ganyan. So next kay Jasper Jinko. Brother, set as a motivation to do your best. Normal na ang mga tao nga mo react negatively or positively, lahi man jud tag mga positibo nga nahuna. So instead mawad-an ka ag paglaang better make it was beses para ma-improve nimo ug unsay angay ma-improve. We are not perfect, well or have rooms for improvement sa atong self. Laban lang. So sabi ni Jasper Jinko, tama naman si Jasper Jinko guys. Grabe yung message niya. Gawin ko lang motivation yung mga bashers niya. Uy! Yung gara ang saba kadyo. Tama naman yung message sa Jasper Jinko guys is better na iba-iba talaga tayo mga guys, mga opinion, yung mga judge sa isang buhay na yung isang tao na ganyan. Natulala talaga guys. So tama naman si Jasper Jinko. So i-improve ko na lang daw yun guys, yung mga mali ko daw. So para daw mas mabuti daw guys yung may bashers ka para ma-improve daw yung mga kulang, yung mga mali para ma-improve mo daw, yung para may tama mo daw. So sabi ni Jasper Jinko. So next kay Van Keri Goryoso, ayaw tagda ang inganang klase sa pangutok.
padayon sa imong pangandoy karoy an rakapuhon ka ng tawhan na nakaminos matingala lang na unya na imo nang nakabot ang imong mga pangandoy ampok ano na. So sabi naman ni Frankie Ray Glorioso is hayaan ko na lang daw. So ipagpatuloy ko na lang yung mga pangarap ko kasi hindi na naman natin alam guys, next or soon is awaan tayo ng Panginoon. So tama naman siya. Tapos sabi niya is matingala lang na unya sa imo na nakabot. So ano sabi niya guys is matingala daw. So sabi niya is yung bashers na binabash ako is hindi daw niya mag-expect na someday or soon ako ay makakamit ko na yung pangarap ko sa buhay. So tama naman. Let's ampo kanunay. So let's pray every day. Sabi ni Kwan. Bakire Glorioso. Next kay Susana Coriba, dili jud kamo succeed og sa gamay ing ana lang i-big deal na nimo ba ayo na una aoy padayon ana. So tami naman si Susana Coriba. Guys, ang hirap talaga magtagalog guys pag Bisaya ka guys, grabe. So challenge to guys. Kasi may nagcha-challenge sa akin na mas mabuti daw magtagalog, sabi niya. So na-try ko magtagalog. So sabi ni Susana guys is hindi daw ako mag-succeed kung sa maliit na bagay lang yan. So dapat daw is i-big deal ko tapos hindi ko daw yun iisipin kasi mag-iisipin ko yun guys is parang maglolow na naman emotion talaga ako. So sabi niya padayon lang, so laban lang, so is continue lang sa pag-vlog. So sabi ni Susana Coriba. So next tayo, wala na pala guys, yun na pala. So nakita naman natin guys yung mga comments nila is very creative talaga guys. Kahit konting message guys or comments sa akin is parang na-appreciate talaga ako at na-motivate ako sa sarili ko na mag-continue ako sa aking vlog. So ako guys, nagpapasalamat sa kanila sa ilang mga comments kasi isa rin sila guys sa buhay ko na step by step na makakamit ko yung mga pangarap ko. So nagpapasalamat din ako sa inyo guys sa sino nanonood sa vlog na to is maraming salamat. So let's support each other and let's be friends. Chacharot. So nadinig naman niyo guys yung mga messages or mga comments nila. So ako ay nagpapasalamat sa kanila, sa inyo. So nagsusuporta sa channel ko. So maraming salamat guys and see you for the next vlogs. Then kita-kits hangtod sa higayon nga vlog. So bye bye. See you for the next vlog guys. And thank you so much. God bless.